Hoy, hoy. Ay, chik moy. Nakaano man si Ruth. Nakakathang formal si Ruth. Kasi office siya today. Kaya kathang formal. That's a Puma. What does mean? No, it's what you're wearing, what I'm talking about. Like formal. We say formal. If I explain it to you, it's not funny anymore. Yeah, if you show it's not for you. Welcome na naman po sa panibagong video. Si Ruth ay tapos ng kumain. Kumusta po kayong lahat? Ako naman ang kakain. Ito yung food natin. First meal of the day after, I don't know how long. My last meal last night was like 9 o'clock. What did you eat tonight? I ate cracker and cheese. Oh, that is nice. And ano na po ngayon dito, alauna na ng hapon. Ayan. Si Ruth, kumusta ang diet doon? Kansa may diet. Kumusta? How's your diet? Ja, kamusta bellissimo. How's your diet? Ja, goed. Good? Ja. May ano ko dito, pork belly. Sinison ko lang ng salt tsaka pepper. Tapos may romaine lettuce tayo dito. And avocado. May dip ako kasi gusto ko sanang yung gochujang. So, yung ginawa ko na lang na dip is apple cider vinegar tsaka coco aminos. Si Ana ay doon natulog sa lolo't lola, guys. So, later nyo pa makikita si Ana. Kasi ihahatid ng lolo at lola mamaya. Nag-swimming po sila ng maaga. Kain tayo. And then I will study later, Papa. I'm not yet done. Yung aking lettuce ay walang dressing, so nilagyan ko ng lip ko. Actually, yung pork, masarap siya na kahit walang dip. Kain po muna ako, no? Balikan ko na lang po kayo mamaya. So, hi guys. Tapos na po tayong kumain, no? And nakaalis na din si Mr. Hinihintay ko pa din ngayon si Ana na ihatid ng lolo't lola. For sure, yun, pagod yun. Pag hinatid yun dito, wala, naka-swimsuit pa yun kasi tumawag kanina. Sabi, hatid na daw nila si Ana. And kasi mainit na masyado ba. And wala po sila sa pool. Andun sila sa parang lake yata. Kasi wala namang dagat dito malapit sa amin, guys. So yun, doon sila naligo ng maaga. Sabi ng lola, diretso na lang daw. So kailangan ko siyang paliguan pagdating kaagad. Yeah, basa pa yun pagdating. But yeah, gusto ko nga po palang mag-insert din ako ng video. Gusto ko kang pasalamatan si 123 Gawens. Sir Gawens, thank you sa buwan ng 123. Maraming salamat sa pagpa-shoutout kay Mr. si Ruth. Nakalimutan ko siyang i-insert last time ba? Kasi nga 'di ba nagkasakit si Mr. At that time, napapahinga siya dito sa sa couch, and then nanonood lang siya ng YouTube. Tapos nung nag-join na ako sa kanya, pagkatapos naming kung asikasuhin si Ana doon at pinatulog, yun, nakita ko na, hala, may bagong video pala si Sir Gawens. Tapos shoutout niya si Ruth. Kilig na kilig si Ruth. yung biglang pagtingin niya siya, pag gumanon talaga siya, tapos sumawa siya ng tumawa. Kasi nga naman, si Sir Gawens, palaging pinapanood ni Ruth. Kasi nga last year, before kami pumunta ng Cebu, nanonood si Ruth ng mga videos ng Cebu. So, si Sir Gawens yung nagustuhan niyang panoorin palagi kasi ang dami niyang videos about sa Cebu. And also, mga towns ng Cebu, visit niya, ganun. And also, yung other places na din sa Pilipinas, no? So, nagustuhan. Gusto namin si Sir Gawens. Thank you, Sir Gawens, na aaliw po kami sa, mag-Tagalog lang ko, Sir Gawens, no? Kay, na, Tagalog atong vlog. Palawag kalisod ba? Super thank you sa pa-shoutout. And palagi po kaming nanonood sa inyo. Shoutout sa iyo and sa family nyo po. Mag-insert ako ng video kasi binidyo ko yun eh.
Hello, Sir Gawins. Mama. Big shout out kay no kang Mr. Brood of Netherlands. Kamusta? Idol ni Ruth, oh. Sabi ni Ana, hindi daw funny. So, yeah, balikan ko na naman po kayo mamaya pag dating ni Aling Maliit. Hi, titas! Ayan, hinatid na po ng lola. Tapos, pag uwi niya, pagdating niya, naka-ano pa siya guys, naka-swimsuit. Pinaliguan ko kaagad. Kaya basa yung buho, blow dry ko pa yan. Yan, becha. Alima becha ha. And then kaya becha slap, okay? Yeah, well, you been F-moo. And then I know, if you don't nap a little bit now, you will be really, really cranky later. Paka. Mama, I'm bending more. Okay, okay. If you're not tired, then it's okay. But if you get cranky, Mama will also get cranky. Lang, get your kuan ko, spoon and spoon naman, fork. Get a fork and also your knife. That's a spoon. Ida-dry ko po muna ang buhok nito while kumakain siya para hindi siya makapag-TV. Ayoko muna mag-TV siya ngayon. Baby, you want to sit there? Yeah. Your plate? Yeah. It's okay. I should give you a look first of all. Mama, come they finishing then? Love, ingon ko ay TV. Later na mag-TV. Here's the Eta because you cannot hear it because I have to use the hair dryer. It's very noisy, the hair dryer. Yeah, okay. It's asa man imong hair dryer? Wait, sit here please, a little bit closer to Mama so I can dry your hair. It's very hot, no? Love, no? Yeah, Mama, let's go back to this chocolate. Yeah, ik heb aanvoeren suiker. Ja. Oh, Mama, Shay, you put fear pump Yeah. Yeah, I know. When you're done with that, then I will give you more if you're still hungry. You didn't eat di ay lang? Dito sa kuan? Sa inyong ligo-ligo? What did you eat with Oma and Opa? Alin mabanan? Yeah. That's why you're hungry, di ay? Hi, titas. Hi, Tita. How are you? How are you? Say, hi, Miss Alpha. Hi, Miss Elle. Hi, Tita Celeste. Hi, Tita Celeste. Hi, Tita Sam. Hi, Tita Sam. Hello, Tita Vivian. Ano? Wala energy? Enough na? Klar? Hanggang doon lang po muna. Gutom na po ito. What will you? What do you want to eat? Rice and soup? Yan po yung paborito niya. Rice tsaka kahit anong soup. Usually tomato soup na may meat. Na may noodles din. So, yun yung ating ibigay. Ano na po dito? 5 o'clock na. So, time na talaga para mag-prepare ng dinner. Pakainin ko una to. Let's go na. You said you will eat. Pag-play lang dito. Pag-play lang dito. Yan na pag-iPad after dinner. After eating your rice and soup, you can have your iPad. Is that good? Agay. Alibay? O later na, eh. Sige na, sige na. A few moments later. Uy, inaantok na ako eh. Guys, si Ana tsaka si Ruth ando na po sa taas. Yan yung inaantok na ako pero may araw pa. 'Di ba? Ganito talaga dito pag summer na. Mga alas 10, alas 11 minsan may araw pa. But yeah, ando na po sila sa taas, pinapatulog na ni Ruth si Ana. And hindi ko na din po pahabaan yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa panonood. And before natin i-end yung ating pa-video, gusto kong i-shout out yung mga nanonood sa atin palagi.
itry ko ulit kung na hindi ko makalimutan yung lahat, no? Si Ma'am Alpha, Ma'am Vivian, si Miss Celeste, si JD, si Sam, si Miss Virginia Ramirez, si Ma'am Mimi Benavides, si Miss Minnie Dublico, Ma'am Evelyn ng Japan. Yan na naman. Si Annabel Cuevas. Ay, good luck. Si Irene, si Abby, si Candice, syempre si Candice, si Dai Chambonita. Hello, Dai. Agoy, di harag yun tani. Pasensya na guys, oy, wala na talaga. Hindi na din gumagana yung utak ko. Pasensya na po. Kung nakalimutan, may nakalimutan na naman ako. Ay, si Strawberry Girl din pala. Agoy, may nakalimutan pa ba ako? Yung mga regular na nagko-comment sa atin ba? Basta guys, kung hindi ko kayo na-mention na ulit, paki-ano naman ako dito, paki-remindan po ako dito. Siguro na-mention ko naman yung palagi kong kausap sa comment section natin, no? Pero yeah, maraming salamat po, no, sa panonood palagi at pagko-comment ng mabilisan sa ating mga pa-videos. Maraming salamat. Na-appreciate ko po na na kahit papano may mga nanood po sa amin ba, and syempre naaaliw sa mga videos namin, yung buhay namin, simpleng buhay namin dito sa sa Netherlands. Lang naman po, wala namang masyadong maraming ganap palagi sa videos ko. Yung lang talaga yung nangyayari sa pang-araw-araw namin na buhay. Family life lang talaga dito namin sa Netherlands, yun lang. And yeah, I hope gustuhan nyo pa rin po yung mga susunod nating pa-videos. Maraming salamat sa suporta. See you na naman po sa susunod na videos. Duy! Mush, babush!